Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel! Ngayong araw, magluluto tayo ng kalderetang baboy. Stop na muna natin ating pag-stroll at magluto na tayo. Magpainit ng mantika for about 3 tablespoons. Isunod ang bawang. Ito ay 1 whole minced garlic. Isutay lang ng bahagya. Isunod ang sibuyas. 1 medium-sized onion na chinap. Isutay lang natin for about 2 minutes hanggang sa mag-caramelize. Ayan, pwede na to. Ngayon, maglagay tayo ng around 1 teaspoon ng pepper. Isinasama na natin ang paminta para lumabas ang natural lasa nito. Maglagay ng around 1 tablespoon na fish sauce o ng patis. Around 1/4 cup ng soy sauce. Hindi natin dadamihan ng soy sauce kasi ayaw natin maging maitim ang ating kaldereta. Ngayon, isunod na natin ang 1 kilo ng pork ribs. Guys, kapag frozen ang meat na nabili, make sure na madipros mo na to at mahugasan na maigi bago natin lutuin, ha? At huwag natin kalimutan maglagay ng bay leaves. Ayan, isimmer muna natin siya for about 15 minutes. Balikan na natin at haluin. Para mapalambot natin ang baboy, maglagay ng 1 liter ng tubig. At hayaan kumulo for another 40 minutes. Kung makikita nyo, nag-reduce na ang water. Isunod na natin ang 1 cup ng tomato sauce. At 1/4 cup ng tomato paste. Haluin muna natin ang mga nilagay nating sangkap at isimmer natin for about 15 minutes or hanggang sa mag-reduce ulit ang water. Ilagay na natin ang iba pang mga sangkap. Ang red bell pepper. 2 piraso ng patatas. At 2 piraso ng carrots. At hindi makukumpleto ang kaldereta kung walang sili. So, ibuhos natin lahat ng sili na to. Pero of course, kayo na bahala kung gaano kadaming sili ang ilalagay nyo. Pwedeng konti lang, pwedeng madami, pwedeng mas madami pa. Ilagay na rin natin ang 1 can na liver spread. At buti na lang merong liver spread na nakastock ang aming housemate. Kaya hindi ko muna gagamitin tong fresh liver na pinakulo ko kanina. Ihalo lang na maigi ang liver spread. Kapag nahalo na maigi, isimmer lang natin uli for about 5 to 10 minutes. Sa puntong ito, maglagay na tayo ng 1 teaspoon na salt. 1 tablespoon na brown sugar. Ilagay na rin natin ang lemon for about 3 tablespoon. At ang 1/4 cup na cheese. At para hindi masayang ang liver na ating niluto,
Nagmash ako ng mga 2 piraso at isasahog natin sa ating kaldereta. Malapit na itong maluto. Just make sure guys na malambot ang ating karne at ang mga gulay natin ay hindi lusaw at hindi overcook at hindi rin naman undercook. Presenting ang ating kalderetang baboy.